Hello guys, magandang araw. This is Arnold Lapiris. Patuloy tayo sa ating trabaho. Susuko to. For Digito. Ito po yung kabuuan ng sasakyan. Nakita nyo. At saka, wag ko makalimutan, shout out nga sa muna sa may-ari nito, Mr. Kokong. Kokong Imperoso from Barroso Surigao del Sur. So ngayon guys, ipakita ko sa inyo kasi kagabi ito pag on niya ng park light nagkaroon ng grounded. So ipapakita ko sa inyo kung saan makikita yung grounded. So let's go, come on. So ngayon guys, ito po yung sitwasyon ngayon, oh. Nakikita nyo. So inalis na namin yung sa dashboard, yung nakaka-cover dito, no. Ito po yung kabuuan ng sasakyan sa loob. Nakikita nyo yung ginagawa namin. So ito po yung dahilan, no. Dito po yun sa dito mismo yung grounded nito eh. Ito po yun. Yan ang makikita dito sa may kamay do. Ito po yung wiring, no. Kita natin, no. Ito po. Oh no. Makikita natin yung wiring na susunog, na damage talaga, oh. So guys, tingnan natin kung bakit ayaw siya mag park light, kasi yung main line dito sunog po dito. So inayos ko na. Ngayon makikita nyo yung kabuuan sa loob ng sasakyan to. Okay. Ngayon guys, nag-replace na tayo, oh. Nag-replace na ako ng relay, no. So instead na ganito po yung sakit na ginagawa niya, ito na po na ang ginawa natin. Yung kasanayan natin yung ginagawa na sakit. So kasi naman siya sa loob. Hindi masyadong hirapan tayo mag-ayos na. So ngayon guys, okay naman yung ating trabaho. Tignan natin yung ating ginagawa. Iyon natin yung park light, no. Ito po yung mga dahilan kasi, oh, minsan sinusubra yung fuse, mga nagamit ni substandard yung ginagamit na fuse. Ito yung nangyari, sunog, hindi ko putok yung fuse pag mayroong grounded, kaya yung dahilan para ka-cause ng sunog. So iyon natin yung park light. Ito po. Yan po kasi yung nakatrouble eh. Puntahan natin sa labas. Yan guys, umilaw naman yung park light. Yan. Sa kabila. Okay. Yan po. So kinayang ang trabaho natin guys. Hope na may mga kaputuhan kayo kahit sa ganun lang ang pamamaraan. Sa panahon na kinakailangan nyo ng idea, mayroon kayo idea makukuha. So guys, thank you for watching, and don't forget my channel to subscribe. Kung wala naka-subscribe ngayon, sana mag-subscribe naman kayo para mayroon kayong matututunan at saka may kayong Oh my God. idea patating ng panahon. So thank you guys, and God bless po sa lahat. Magandang araw.